Ngayon, gagawa ako ng Christmas cookies. Ito guys, yung aking mga ingredients. Meron ako dito 2 cups of plain flour or all-purpose flour, 3/4 na sugar, 3/4 teaspoon of baking powder, 3/4 of butter, half teaspoon of salt, 1 egg, at saka vanilla extract. So, una, ilagay ko yung asin dito sa flour. Yan. At saka yung baking powder. I-mix natin. Yan. Mixing bowl. Ilagay ko yung butter. Yan. At saka sugar. Yan. Ngayon, i-blend ko siya. So, ito na guys, yung sugar at saka butter. So, soft na siya, fluffy. Ngayon, i-add ko na yung egg. So, ito na yung sugar, butter, at saka egg. I-mix lang siya hanggang soft and fluffy. Ngayon, i-add ko na yung vanilla extract. At unti-unti ko na rin ilagay yung flour. Tapos i-mix. Ngayon, mag-add ulit tayo ng flour. Mix natin ulit. Ngayon, ilagay na natin lahat ng flour, last batch. Ito yung aking dough ng cookie. Yan yung aking cookie dough. I-wrap ko muna siya ng cling wrap. At ilalagay ko sa ref or pwede din ilagay sa freezer dahil malambot. So, hayaan nating patigasin ng konti bago nating i-shape. So, ito na yung ating cookie dough. Ngayon, i-shape na natin yung ating dough. So, i-flap natin guys ng ganyan. Tapos, ito lang meron ako na shape. Circle.
Ngayon ilagay na natin yung cookies sa ating baking tray. Check natin guys yung ating Christmas cookie. Ito na yung ating cookie, luto na siya. So ito na guys yung ating cookie. Luto na siya. Ilagay ko dito. Palamigin, tsaka ko siya lagyan ng decorations. Ayan, meron akong circle at candy cane. So, ito siya guys. Another batch. Cookie. Okay, ito guys. Ready na ulit. Ating cookie. Ito guys, yung aking decorated Christmas cookie.